In this video, we're going to discuss about collection data types. The different collection data types such as lists, tuples, sets, and dictionaries will be explained, but the focus of the discussion will be more of the list collection data type. Our lecturer for this tutorial session is Teacher Uni. Teacher Uni, are you ready? Take it away. Hi everyone, I will be discussing all about collection data types. Collection data type is also known as sequence data type. It has a similarity with array data type in other programming languages. In most cases, it can be accessed with an index number. So we have four collection data types. We have the list, the tuple, the set, and dictionary. So let's explain each data type. List, it will be enclosed with a square bracket. It will allow duplicate. It is changeable. And it is an index item. It is also ordered. So for our example, my list variable equals square bracket. Again, for the list, we will use a square bracket. Then, if you can notice here, for our array, it is homogeneous data type. Meaning, isa lang dapat yung data type ng mga elements or items nyo sa loob. While yung ating list, it can be a mix of data type, either string and integer or other data types, while yung ating array dapat lahat string or lahat integer. So that's the difference. And then each item will be separated with a comma. Next, tuple. Okay, it will be enclosed with a round bracket. It will also allow duplicate, but not changeable. It will also be an index item and ordered. For our example, my tuple variable equals enclosed with a round bracket. So double quote again for our string data types, comma, separated each item. Okay, so maestro, comma, andoy, comma, 2021. Third data type is set. It will be enclosed with curly bracket. It will not allow duplicate. It will not be changeable. It is also not an index item and unordered. Okay? Set items are unchangeable, but you can remove and or add items whenever you like. And lastly, dictionary, same with the set data type. It will be enclosed with curly bracket. It will not also allow duplicates. It is changeable and it is index item and ordered. Okay? No duplicate members, but as of Python version 3.7, dictionaries are ordered. While in Python 3.6 and earlier, dictionaries are unordered. Magpo-focus tayo sa mga methods ng list. So, meron tayong append, clear, copy, count, extend. So, later, magkakaroon tayo ng mga practice, mga practical exercises about the magbibigay lang tayo ng examples. Okay? So, first method natin, append. So, ito, may example tayo, mylist.append. Ayan. Then, enclose natin sa round bracket. Yun pala guys, ang gagamitin natin is yung ating GDB. So, yan. Later, mag-open tayo lahat para ma-practice nyo. So, mylist.append, then yung ating Python na item. It will allow to add yung ating Python sa ating mylist na variable. So, adds an element at the end of the list. So, kunwari, meron na tayong value dun sa ating mylist. Pag nag-append tayo, idadagdag niya dun sa pinakadulo. So, yun yung ating
method for append. The next one is yung ating clear. My list that clear naman yung ating method doon. It will remove all the elements from the list. The example will remove all elements of my list. So, kahit anong values ng ating my list, lahat yon burado kapag ginamitan natin ng clear. Okay? Next is copy. So, my list equals my list 1 dot copy. So, kunwari nag-declare na tayo ng unang variable na my list 1 and gusto lang natin siyang i-copy yung mga laman nun, pwede natin gamitan ng dot copy na method. So, it will return a copy of the list. The example will copy my list 1 to my list 2. If in case my list 2 is already existing prior to copy process, it will be overwritten with new list. So, ganun po. Kapag daw may laman na itong ating my list 2, once na ginamitan natin itong method na to, ma-overwrite siya. So, be careful sa ating paggamit ng mga methods. Next one is count. Okay, my list.count. It will return the number of elements. So, pwede nating i-count yung existing count ng ating items. So, pwede natin siyang gamitan ng that count. So, make sure na naka-enclose din sa ating double quotes yung ating item. The example will count all items with the value of Python. Next natin, extend. So, my list 2 that extend my list 1, yung ating example, while it will add the elements of a list or any iterable to the end of the current list. The example will add my list 1 to my list 2. Okay? The my list 2 will be extended with the elements from my list 1. So, yun po yung pinagkaiba. Ang dot copy is kung ano yung mismong value ng my list na yon, ililipat niya dun sa isang list, while yung extend, ipagsasamahin niya yung value ng isang list dun sa another list. Yun po yung difference nun, guys. Next. So, more methods tayo for the list. Index. So, my list.index, Python, it will return the index of the first element with the specified value. So, pag ginamitan natin ito, yung first occurrence ng ating Python, kung ano yung index number nun, yun yung output nito. Okay? So, insert naman. So, pag insert, we will have yung index number kung saan natin ilalagay or kung anong position natin ilalagay yung ating element. So, for example, yung my list.insert 1, index 1, then lalagay natin yung value ng Python. So, second place to sa ating, second element, itong ating Python. Since, di ba, ang ating list or array is nag-start lagi tayo sa index 0. So, second position po or second element ang ating index 1. Next is pop. Okay? My list.pop, pag gumagamit naman tayo ng pop, kailangan index number yung ilalagay natin. So, pag itong pop, tapos index number 2 yung nilagay natin dito, third element yung mabubura. So, yan. It will remove the element number 3. Okay? Next po natin, remove. So, yung pinagkaiba, kung ang pop is index number, yung remove is yung mismong value. Yun po yung difference natin. Pag remove, dapat naka-enclose tayo ulit sa double quote, then yung ating element. Okay. Next, reverse. My list.reverse naman yung ating method para doon. It will reverse the order of the list. The example will sort and reverse the order of the elements in my list. For example, ang list natin is ABC.
So, pag ginamitan natin ng reverse, magiging CBA. Okay? Next naman, sort. MyList.sort. So, pag dito, numbers natin, hindi natin sunod-sunod na ilagay, automatic, isusort nyo yon in order. Okay? So, more on discussion muna tayo, then mamaya apply natin lahat ng diniscuss natin. So, positive and negative index. The indexing in collection data types applies the same concepts with the string as an array of characters. So, meron tayong characters dito, yung M, A, E, S, T, R, O. Considered lahat sila na characters or elements. Okay? Python programming language supports negative indexing of string arrays, lists, and tuples, something which is not available in most other programming languages. This means that the index value of -1 gives the last element. Diba nag-start tayo sa 0, 1, 2. So, yung ating negative index na, kunwari, -1, so, ito yon yung last element. So, yan. Naka-explain naman dito sa baba. Yan. Pag positive index, ang first element will pertain to 0, while yung ating negative index, yung last element will pertain to -1. So, pag nag-print tayo or nag-pop tayo, di ba, ang pop is ginagamitan ng index number. Pag nag-pop tayo, tapos -3, yung nilagay natin, instead na 3, positive 3. So, instead na mabura natin yung S, mabubura natin is yung letter T. So, yun yung difference nun. So, positive and negative index. So, the negative indexing starts from where the array ends. So, positive index starts with 0 while negative index starts with -1. So, kung isa is pakanan, isa naman is pakaliwa. So, proceed na tayo sa ating mga examples. So, pupunta tayo sa online GTB. So, unahin natin is defining and accessing list item. So, example muna tayo ng pagde-declare ng ating MyList. So, burahin muna natin itong part na to. Maging practice natin na kapag nagde-declare tayo ng any variable, yung, kunwari yung second word natin, MyList, MyTuple, i-capital natin yung first letter ng ating second word. So, my, tapos capital L. Yan, yung list equals square bracket. Ayan. Square bracket, tapos lahat ng items, maliban sa number, enclose natin sa ating double quotes. So, camel case dapat, again, camel case natin yung ating variable. Next natin is ipiprint natin yung ating output to check kung talagang may laman yung ating na-declare na MyList. So, print natin then MyList. Then, make sure to click yung ating run. So, yon, lumabas yung output na Maestro, Andoy, tapos 2021. Paano naman kung per item yung gusto nating ipalabas? Yung kaninang example, di ba yung may index? For example, gusto nating i-print yung Maestro, Andoy, 2021 ng separately. So, MyList, square bracket. Ayan. Then, sa loob, yung index number. So, copy lang natin to, then ibahin lang natin yung value ng ating index number. 1. Since meron tayong tatlong items or elements, hanggang index number 2 lang yung ating ipiprint. Okay? So, lagyan lang natin ng comment para hindi kayo malito. So, dito, lagyan natin ng, and this will print the entire list. While yung isa, ito naman yung ating per item. Ayan.
So, try natin i-run. Ayun, lumabas yung ating per item. So, kung kanina, print lang tayo ng my list, yung isang diretso, yung isa, per item niya, pinirint. Okay? Paano po kapag tatlo lang yung items pero ginamitan nyo ng index 4 or 3? Since tatlo lang yung item natin. Copy na ulit natin. Ano kaya magiging output? Ayan. Naglagay tayo ng index number 3, which is tatlo lang naman yung ating element. So, run natin. Ayun. So, magkakaroon tayo ng index error, which is ang sabi, list index out of range. Dahil hanggang index number 2 lang naman talaga yung ating dineclare. Okay. So, ayan, pag nagkakaroon kayo ng mga error na ganito, list index out of range, meaning lumagpas na kayo dun sa allowed dineclare nyong range. Okay? Okay, clear na yung ating pag-print ng entire list tsaka yung per item. So, proceed tayo for the next example. So, explain lang natin yung collection data type. So, also known as sequence data type yon. So, it has similarity with the array data type in other programming languages. So, in most cases, guys, each element can be accessed using index number. So, yan. Katulad ng example natin, pwede tayo mag-print gamit yung mga index number basta naka-enclose lang siya sa square bracket. Okay? So, it is used to store multiple items in a single variable. Kaya, comma separated yung ating each element. So, ang question is, Python list, same ba to ng array? Ang difference nila is yung list in Python, collection to na items which can contain elements of multiple data types. While yung array natin is a vector containing homogeneous elements. Dapat same data type. So, yun po yung difference nung dalawa. Okay? So, for example, yung kanina, di ba? Maestro, Andoy, same strings. Tapos, nagsama tayo ng isang integer, yung ating 2021. So, inallowed niya yon different data types. So, allowed yun sa list, pero sa array, hindi niya i-allow dahil dapat same data. So, delete lang natin tong part na to, guys, para mas kita nyo. Ayan. Then, try natin yung kanina in-explain na -1 daw yung last element. So, -1. Tapos, -2 and -3. Try natin. So, yon. Kung kanina, nag-start tayo sa Maestro, followed by Andoy and 2021. Ngayon, gumamit tayo ng negative index. So, mag-start siya sa 2021, Andoy, and Maestro. Again, ang positive index nag-start sa 0 for the first element, while yung ating negative index will start with -1. O, try naman natin yung -4. Kung mag-out of range ulit siya. -4. And run. Ayun. So, yun yung difference po natin. Fork error naman yung nilalabas. Ayun po. So, proceed naman tayo. Paano naman tayo mag-add tayo ng ating elements? So, doon tayo sa append, guys. So, gamitan natin, ano yung pag-add ulit natin ng item? Gagamit tayo ng method na append. Diba? Pag mag-append tayo or mag-add tayo ng item, gamit tayo ng append method. So, again, enclose with double quotes. Tapos, kung string siya, guys, ha? Kung string i-add natin, naka-enclose sa double quote. So, for example, Python. Ayan. Tapos, print natin yung mylist ulit.
So we have yung kanina original. So print the original and list. And with this will print the updated list. Ayan. So yun, nadagdag na yung ating Python. So ganun po ang mag-append. So paano naman natin i-remove? Again, gagamit tayo ng either remove or yung ating pop. Ang remove is yung pinaka-value while yung ating pop is used by index number. So for example, so yung kanina, kung nakapag-append na tayo, gagamit naman tayo ng pop or remove. So, my list, tapos pop. Then, kung gusto natin i-remove yung andoy, kailangan ang gamitin nating index number dito ay 1. Okay? Again, 0 tayo nag-start sa ating list. So, 0, 1 yung andoy. So, mare-remove dito ay yung andoy. So, lagyan lang natin ng comment. And this will remove andoy from the list. So, print lang ulit natin yung my list. Ayun. So, kung kanina nakapag-append, nakapag-remove naman tayo using yung ating index. Okay? Paano naman kapag yung mismong maestro yung ating i-remove, hindi tayo gagamit ng index number? So, my list that remove, okay, so maestro. Hindi natin nakikita yung ayan. So, maestro remove, tapos maestro, print lang ulit natin. Run. Ayan. So, ang natira na lang sa ating my list ay 2021 at Python. So, nagamit na natin yung append, yung pop, tapos remove. Ano pa ba yung hindi natin nagagamit? Yung clear. Try natin yung clear. Pag na-clear tayo, lahat ng elements ay mabubura. So, clear. Ayun. So, empty na yung ating list. Okay? So, ganun po yung ating mga methods. So, question ulit natin, paano po malalaman yung total number of items? Kunwari, append tayo ng append, hindi na natin alam yung length or yung dami ng ating values or elements sa ating array. So, gagamit naman tayo ng len or len, yung pang-length natin. Remove ko na to guys ha, itong part na to. Gagawa tayo ng example ulit para naman dun sa ating len. So, para makuha naman yung ating len, so gagamit tayo ng len, yung len. Then, ang pinaka-code niya is yung, kunwari gusto nyo maglagay ng phrase dito or for the sentence lang. Total number of items equals, ayan, pwedeng equals to or is na word. Tapos, comma, then yung ating len, then yung ating list na variable. Okay? Pag nirun natin, kinount niya yung ating elements. So, yun yung purpose ng ating len. Okay? Ang value natin is 3. Gamit naman tayo ng insert. Diba, kanina nag-append tayo eh. So, ang insert, diba, dapat meron siyang index number. So, dito, kunwari, meron tayong maestro Andoy, tapos 2021, lalagay tayo ng
panibagong element. Okay, so my list and my list that insert. Tapos kung saan natin ipa-place kapag index 1, meaning sa second position. So Visual Basic or Python na lang lagay natin dito. Ayan. Tapos print lang ulit natin yung ating my list. Ayan. So yun. Python na element. So yung kanina append ng append laging sa last. While yung insert dapat magde-declare ka ng index number or kung saan position mo siya ilalagay. Paano naman guys yung totally tatanggalin natin yung list natin? So yung kanina tinanggal lang yung laman, pero kapag dinilit natin yung mismong variable na list, gagamit tayo ng del. Ayan. Del, tapos my list. Pag pinirint ulit natin yung my list, ayan. Ayun. Yung ating my list daw ay hindi na defined kasi dinilit na natin. Kahit nag-declare tayo, pero pag nagamitan natin ito, madidelete na yung ating list. So, difference ulit nun, again, yung clear natin, yung clear method, it will empty the list. So, kanina, di ba, nag-clear tayo. Pakita ko lang ulit. Pag nag-insert tayo, ang lalabas is yung Maestro Python Android and 2021. Pag nag-my list clear tayo, may maiiwan na square bracket, di ba? Yung kanina. So, yan. Natin. Ayun, kita ba? Angat ko lang. So, nung nag-insert tayo, tapos nag-clear din tayo, hindi ko na-print. Ayan. Print ko na lang din para nakita nyo nag-insert. Ayan. Run natin. Ayun. So, ito yung original list. Maestro Android 2021. Nag-insert tayo ng Python for index number 1. So, naging Maestro Python Android 2021. Then, gumamit tayo ng clear method. So, may naiwan na square bracket, meaning existing pa yung ating list pero wala na yung mga laman or elements nun. While, gumamit tayo nung delete, yung del, my list. So, yung print natin ng my list ulit after that command, nag-error na tayo na not defined. So, yun po yung ating difference. Next natin, punta tayo sa loop through a list. So, kung yung mga other languages natin na kapag loop tayo, may for loop, while loop, ganun din naman sa Python. So, declare lang tayo ng panibagong list. So, delete ko na to. So, meron tayong dineclare na mga programming languages. We have the C++, Java, Python, PHP, and JavaScript. So, yan. Paano tayo maglo-loop? Gagamit tayo ng for loop. Okay? And so, for x, so de-declare tayo ng variable x. Yung my list natin, ito yung ginawa nating list containing itong mga programming languages. Then, colon. Okay? Then, print natin yung x. Okay? So, try nating i-run. Ayun. So, palabas natin kada item, C++, Java, Python, PHP, and JavaScript. So, yun yung gamit ng ating for loop. So, pansin nyo, hindi tayo gumamit ng index number. So, lagay lang tayo ng statement na itong part na to is naglo-loop tayo without index. Ayan. Print lang natin, run ulit natin. Ayan.
So, itong part na to, without index, gamitan naman natin ng index. Gagamitan ng index, ang for loop naman ay ito lang natin lagay sa baba. Ayun. So, for I, gagamit tayo ng in. Okay? In, tapos range. Okay? Then, open parenthesis, tapos len. So, yung purpose ng len is kung hanggang saan yung ating items, kung ilan yung items, yun yung iloloop niya. Kaya tayo merong ganung range. Tapos gumamit tayo ng len. So, len, my list. So, ang len natin, di ba, ay ilan? 5. So, nag-declare tayo ng I, tapos in range, tapos yung length ng ating my list. Then, ipiprint lang natin yung ating my list using yung I natin, okay, for the position ng ating list. So, print natin. Ayun. So, same din naman. Ayan. Same lang din yung output, pero iba ng approach. Isa is using index, yung isa ay without an index. So, kung kanina for loop, gagamit naman tayo ng while loop. Gagamit tayo ng string list. So, str na lang. Str list, tapos empty quote. Yung ating index na I, ito. Ito yung mag-hold na ating index. So, I equal 0. Tapos, yung while natin is, natin gagamitin yung I. So, while I less than yung length ng ating my list, colon, tapos yung string list natin equals my list, then yung I natin na dineclare, plus yung ating string list. So, yung line na to guys, ina-append niya lang yung ating lahat ng value nito, i-append niya yung ating nakukuhang value sa ating my list. So, kaya tayo plus 1 lang, plus 1 dito sa part na to. So, run natin. Ayan. Makita niyo yung difference? So, yung kanina, JScript, PHP, Python, Java, horizontal siya, pero pansin nyo, kinuha niya yung value paatras. Diba? Kinuha niya muna yung JScript, PHP, Python, Java, and C++. So, yan. Ganyan yung pagpa-horizontal. Pwede niyong gamitan ng another variable para dikit-dikit na lang sila. So, ito yon index. Tapos, nag-space lang kayo. Then, i-append nyo lang para horizontal yung display. Paano naman tayo mag-update or mag-change ng value? So, gagamit naman tayo ulit ng index. Okay? So, proceed na tayo. Paano tayo mag-update na or mag-change ng value sa ating list? So, for example, we will use the original list pa rin, yung ating C++ hanggang JScript. Okay? Pag mag-update tayo ng value, gagamit tayo ng index number, as I said earlier. So, gamit tayo ng, kunin ko lang ulit to. Delete ko to. And we will use this original list. Pag i-remove natin, or i-update, so, gamit tayo ng my list, tapos yung index 4. Yan. So, index 4 meaning, itong JScript. Diba? 0, 1, 2, 3, 4. So, papalitan natin yung JScript with Visual Basic. So, pag pinirint natin to,
Kita nyo? So, C++, Java, Python, PHP, JavaScript napalitan ng Visual Basic. So, ganun ang pag-update ng value. Paano naman yung i-change natin yung range of values? Marami tayong papalitan, hindi lang isa. So, gagamit tayo ng range. So, yung pag-declare naman ng range is, lalagyan lang natin ng colon. So, for example, index 1, from index 1, ito yung starting point ng i-update natin, hanggang index 3. So, yan. So, pag ganyan, multiple items na yung i-update, kailangan natin gumamit ng square bracket. And separated with comma ulit. So, for example, jQuery to. Yan. So, print natin original. Ito, sa taas. Tapos, pag nagpalit tayo, print ulit natin. Okay. Ayun. So, ang difference natin, from kanina, yung Java napalitan ng Visual Basic, while yung Python napalitan ng jQuery. So again, ang purpose ng range natin ay kapag mag-a-update kayo ng multiple elements. So yung 1, yung starting index ng i-update, while yung ating 3, yun yung end ng ating pag-a-update. So 0, 1, 2, 3, meaning i-retain niya yung index 3 onwards. Okay, ang papalitan niya lang is Java, Python. Paano kung isa lang yung nilagay nating update? Ayan. Wala yung jQuery. Pero yung range natin is 1 to 3 pa rin. Ano yung magiging output natin? Run natin. Ayun. So yung dalawang elements napalitan ng isang value lang. So yun po yung ating purpose ng range. Lahat ng sakop nitong 1 to 3, papalitan niya lang Visual Basic. So, balik natin yung jQuery kanina para ma-paste natin. Ayan, paste natin dito. Ayan. Then, tanggalin yung jQuery ulit. Ayun, yung kaninang isang method is yung sort. So, pakita lang natin paano gumagana yung sort. So, gamit muna tayo ng mga numbers. For example, yan, gamit tayo ng pre, tapos, lakihan natin yung nasa harap. Ayan. Print natin. Tapos, may list tayo. May list. Let's sort. Okay. So, yun. In-order niya na yung ating list from 23, 7, 15, 9, 30, naging 7, 9, 15, 23, and 30. Clear po yung sort. Kung meron pala tayong sort na in order, meron din tayong tinatawag na reverse. Ayun. So, meron tayong yung kanina sort na in order, ito naman re-reverse niya lang yung order natin. In-reverse niya yung basa ng ating array.
Okay? So, kung kanina nag-declare tayo ng 23, 7, 15, 9, 30, ang basa niya ay magiging 30, 9, 15, 7, 23. So, proceed tayo sa exercise ng ating odd-even numbers. So, declare tayo ng mga list natin. Ayan. So, meron tayong my list, add list, even list. Ayan. Then, gagamit tayo ng for loop. So, number, declare tayo ng variable na number na mag-hold ng mga numbers dun sa ating range na i-declare, which is 50. Okay, so lahat ng numbers 1 to 50 nandito. Then, i-append lang natin siya ng plus 1. Okay, my list that append, then number plus 1. So, gamit tayo ng ating print ulit, all number list. Okay, so ito yon, print my list. And para i-check kung add or even ba yung ating number, so gagamit tayo ng ayan, for loop, num in my list, tapos i-if tayo, divisible ba to sa 2? Okay. Gamit tayo ng modulo. So, yan. Event list that append num. Else, yun yung ating add numbers. Okay? So, print natin. Tapos, declare lang tayo ng mga phrases na add number list at yung ating even number list. So, yan. Print natin. Run. Ayun. So, all list natin, all number list is 1 to 50. Then, lahat ng add number is yung hindi divisible by 2. At yung even numbers is yun yung mga divisible by 2. Ayan. So, na-discuss na natin yung mga sort, yung reverse. Ano pa bang... Ito, copy. Diba? Meron tayo na-discuss na copy kanina. Tapos yung extend. Yung extend is meron tayong list na isa, then i-connect natin dun sa isang list. Sige, try natin yung part na yun. So, meron tayong my list 1. Declare tayo ng my list 1. Then, meron tayong mga elements na 9, 5, 6. Declare tayo ng isa pang list para makita natin yung difference. So, ibahin natin red, green, blue naman. So, print natin pareho yung list na yon. Ayan. Yan. My list 1 elements, 9, 5, 6. My list 2 elements, red, green, blue. Okay. So, try natin gamitan ng copy. So, ano yung mangyayari? So, declare tayo ng my list 3. Ika-copy natin yung laman daw ng my list 1. So, dot copy. So, declare tayo ng my list dito. My list 3. I-print natin. Ayan. So, meron tayong my list 1 at yung my list 3, same lang din ng laman ng my list 1. Dahil nag-copy tayo na method. So, paano naman yung other approach ng pagka-copy? Ayan. So, lalagay lang natin ng plus. Okay, ng plus sign. So, declare ulit tayo ng my list 4. Tingnan lang natin yung mga difference. Ayun. So, sa my list 4, nag-append tayo ng my list 1 plus my list 2. Okay? Then, meron din tayong append na method. Or, extend pala, sorry. Meron tayong extend na method.
Ayan, ginamitan natin ng extend yung mylist2. Again, yung mylist2 natin is red, green, blue. Pag in-extend natin ng mylist1, tingnan natin yung magiging result ng value nito. So, run natin. Ayun. So, nung nag-print tayo ng mylist2, after natin mag-extend ng mylist1, dinagdag niya yung value ng mylist1 sa dulo. So, yun yung extend. Ayun, meron pa tayong count. May count tayo tsaka index methods na hindi pa nadidiscuss. So, yun. Try natin i-code yung ating count. Ayan. For example, ito. Programming languages ulit tayo. So, yung C++, tatlo yung occurrence niya. Ayan. Then, yung PHP, may dalawa. Yung Python, may dalawa. So, try natin i-count. So, ang pag-count na method, gagamit tayo ng for loop. Ayan. Declare lang tayo ng print item count in my list. Then, declare tayo ng variable na item, tapos yung new list natin. So, item, comma, mylist.count. Then, yung papasok lang natin ulit yung item. Start muna tayo sa index pala, guys. Yun pala muna dapat. Later na tong count. Pakita muna natin yung index. Ayan. So, print lang natin laman ng ating elements. Ayan. Later na to. Ayan. So, na-print na natin. Then, tsaka natin kukunin yung index nung ayan. So, para makuha yung index, gagamit tayo nung dot index, tapos ipapasok lang natin yung ating element. So, kukunin natin yung index daw ng Python. Ayan. So, kinuha natin yung index ng Python. Ito guys, ang pagkuha ng index pala, di ba may multiple occurrence yung Python natin? Pag ginamitan nyo ng index, yung unang occurrence nun, yun yung i-output niya. Yung output ng ating index dito, which is 2. So, next natin. So, magkakaroon naman tayo ng conversion. Convert natin yung list natin. So, para mag-convert, gamit tayo ng list. Ito, list method. So, nag-declare tayo ng new list na variable. So, pasok lang natin yung, ay kulang pala tayo. May kulang akong part. So, nakuha na natin yung index, di ba, nung kanina. So, kailangan natin i-convert yung ating list sa set. So, gamit tayo ng set. Ayan. So, my set. Then, para naman i-convert siya ulit sa list, so, yan. Yung my set natin, ilalagay lang ulit natin sa list method. Gumagamit tayo ng set, guys, itong method na to, para makuha yung unique elements. Okay? Yun yung purpose niya. Then, kailangan lang natin ulit ibalik sa list. Kaya tayo nag-declare ng new list. Okay? Again, di ba ito yung original list natin, my list. Kinonvert natin sa set para makuha yung unique elements. Ayan. And convert lang ulit natin sa
list. Kasi ang duplicate, guys, dito sa set, di ba, based na sa discussion kanina, ang set ay walang duplicate. Di ba? Yung kaninang discussion. Kaya kailangan natin i-convert muna sa set. Then back to list. Okay? So, yan po. Next natin, isusort natin siya ngayon. Gamit tayo ng sort. Ayan. So, print natin yung new list. Okay. Run muna natin. Ayan. Di ba kanina yung Python 2? So, yan. Since marami yung occurrence no C++ natin tsaka Python, ano pa ba yung PHP? Ayan. So, kinuha niya yung unique elements ng ating mga programming languages sa list. So, isa na lang yung nakikita natin for C++, for Java, JavaScript, PHP, and Python. Since sinort natin, naka-alphabetical order siya. Okay? So, nakuha po kung bakit tayo gumamit ng set at kinonvert sa list. So, yan. Next natin is kunin naman natin yung count. Okay? So, para makuha yung count, meron tayo kasing na-declare na my list. Kunin natin yung count. Ayan. So, for item in new list, so dahil meron na tayong unique items, di ba? Nasa new list na siya na variable, ilo-loop natin yon. Instead na i-loop natin is yung maraming occurrences. Yung new list na lang yung ginawa nating unique items. Then, ika-count pa rin natin dun sa ating original na list, which is yung my list. So, yung yung code niya is item, comma, mylist.count, then yung item. Okay? So, try natin i-run. Ayun. For item count, ang C++ daw ay may 3 counts, Java 1, tapos JavaScript 1, PHP 2, Python ay 2. Okay, so na-count niya yung ating mga elements dun sa ating list. So, ayun. Yun ang ating discussion for today. So we are done. Kung nagustuhan nyo o natuto kayo sa video na to, baka naman pwedeng mag-subscribe, i-like yung video, or click ang notification bell button para lagi kayong updated sa susunod pa naming mga videos. Thank you for watching!